Okay, game na po. Ayan. Hey! Sugla Garudian Sabagay Nangite Ang pailan Ano unay Ngayang puskutay Pulsana Nang pulsa igado Kau paitan Yan tinatakan Sana all chismosa Sana all chismosa Sana all ay chismosa akaruba sana all chismosa sana all chismosa sana all chismosa ay chismosa akaruba ni Ilocano Tonya Sana all inang buwada chismosa. Yes. Ayan, inulit po namin sa lahat mo, bisita po natin dyan sa labas. Marami po tayong mga bakating upuan dito sa ating reception area. Pasok na po kayo. Di chismosa karuba, ket nalaik. Yung istoryang bigat, ang daw ket malem. Amin na issue, sarak-sarakin na. Mabala ko, pinudaya, ket bagata. Pigil-pigilin ni Auntie, ang mamalan ni Auntie, ang luwagungin ni Auntie, aniyak day-day labos a candy. Pigil-pigilin ni Auntie, tukang-tugawan ni Auntie, pet-pet-pet-petan ni Auntie, tayo natang kenan ang lakaran. Sana all chismosa ay chismosa akaruba, di ba ilang mapasmatay na karamitang aniwan na. Sana all chismosa, sana all chismosa, sana all chismosa ay chismosa akaruba. Okay, ilan ang mga rito sa liming ang pauwang. Sana all chismosa.